bayan. Ako po at ang aking ama ay lagi po namin pinapaalala sa inyo. We always promise you this, our transparency, accountability, quality, service, tigay ba? Tax in short, ate apo. Si kami apo nga nakalal, itata na termino, we can never be a government. Hindi po namin tatayanin ito nang wala po kayo kailan. We need your cooperation. We need your participation. At kailangan po namin ang involvement nyo para sa ating bayan. If we gain this, we surely be a sustainable town, not only in entire Pangasinan, but entire the Philippines. Alam nga po, ato'y nagdaway, na pasalamatan mo dahil hindi na palabas, hindi na gawin nga po, na nagtutulaw, na Philippines. Salamat ka na kayo, itinaytay ko na tulong, para ikailan kayo, kahit hindi tayo sa Philippines. Ako, Vice Mayor, at going na pulyon ko. Ako, Councilor Franklin Aquino, ako, Madam Principal na ating Honorable Councilor Lurid, sabay na ako, nga hanggang pas ito'y, hindi pa nagtulong yung hindi tayo nasa Philippines. Because no, wala na po itinilipas panay na po na no one will be there, always be. God bless na po, salamat, mabuhay sa Pilipinas. Once again, thank you so much, Municipal Councilor Ariel Perella, and congratulations. Next, we have to take her oath. May we call on Municipal Councilor Rosemary de la Cruz together with three-term Municipal Councilor Jojo de la Cruz together with their son. I said, Minister Del.